gagamitin natin. And then, yung sea salt and cornstarch. And of course, yung meat, linagyan ko na siya ng vinegar and then yung egg. And then, 1 tablespoon and 1 teaspoon. So, paghaluin na natin yung mga mixture natin. So, ang unang ilalagay natin is yung egg. Ito. Ganyan lang natin siya. And then yung salt. Tansyahin lang yung salt. And of course, yung Shaoxing wine. So, lagyan natin siya ng teaspoon. Or kunti pa. 2 teaspoon siya. And then 1 tablespoon of cornstarch. Haluin lang natin sila until na super halo na. Maano lang kasi to, makalat siya, guys. So, and kung kulang yung cornstarch niya, lagyan lang siya para makover din yung meat natin. Yan, pag nagaganyan yung kulay ng meat, okay lang kasi nga may wine tayong ilagay. Yan, so kailangan pa ng cornstarch. So, kung ganyan, guys, lagyan ulit natin siya ng konting cornstarch para maging a little bit thick yung marinate natin sa kanya. I think, kunti lang. Ayan. I think okay na siya. Ihalo lang natin siya. Dapat ganyan yung texture niya. Yung medyo malapot-lapot na siya. So, pag na-mix well na natin siya ng ganito, magpainit na tayo ng mainit na mantika. And then, iprito lang natin siya hanggang maging crispy. So, try ulit natin kung mainit na siya. Mainit na ba? Ayun. Medyo ano na siya. So, maglagay na tayo ng So, medyo paghiwalayan lang natin sila para hindi sila dikit-dikit. Nagagala ko yung tripod. So good.
So guys, hayaan muna natin yung ito hanggang sa maging crispy siya. Ganyan. And then after that, pag naging crispy na siya, aalisin natin and then i-deep fried ulit natin siya parang 2 beses para maging extra crispy. So guys, yung second batch na ang ilalagay natin. Nagagalaw ko siya. Nagagalaw ko yung tripod. Mas maganda yung second batch kasi nga mas mainit na yung oil na. Diba? Hindi ako madaldal ngayon kasi kagigising ko lang. Gutom na gutom na. Madali lang naman siyang lutuin guys. Hindi siya yung mahirap. So, yan. Bakit ang itim ko? So, hintayin lang natin. Lilitaw naman siya guys pag luto na siya. So, make sure lang natin na hindi siya nakatikit sa baba. Para lilitaw talaga siya. Diba? Little bit crispy na siya. Pero dapat mas crispy pa. Super crispy para pag linagay natin yung sauce niya, medyo malutong siya. Sorry guys, nagagalaw ko talaga yung tripod niya. So guys, yan. So nalagyan ko na siya ng sugar and then lagyan natin siya ng soy sauce ito. Lagyan lang natin. Half lang siya ng 1/3 na cup. Lagay natin dyan. And then, of course, yung tubig. Lagyan din siya ng konting tubig para hindi siya maging maalat. Ayan. Then, yung honey, lagyan din natin siya ng konting honey. Paubos na kasi siya. Tapos, kuha lang tayo ng panghalo natin. So, ito, haluin lang natin siya hanggang
So guys, ito na yung linuto natin. Hindi ko lang kung nakikita nyo siya ng maayos. So, ganyan. Ayan, nilagyan ko lang siya ng sesame seed sa top para mas maganda siyang tingnan. Okay guys, I hope nagustuhan nyo. And then, see you on my next video. Yan. Medyo madumi lang siya dun kasi hindi ko na siya pinunasan.